Nagbabalik para diligan ka. Huy! Hindi, diligan ng kaalaman about sa love. Para mag-grow ka. Yun yung ibig ko sabihin. Mahal. Sabi ko kanina, di ba? I-share ko sa iyo ang 3 senyales na ikaw ay isang back burner. Muli no, ang back burner ay isang Gen Z term na ibig sabihin ay option ka lang. Naku po. Anyway, recap tayo. Sabi ko kanina, unang sign na baka back burner ka kapag hindi consistent na kinakausap ka. Pero biglang lalapit yan kapag may kailangan. So sa madaling salita, namimiss ka niya kapag bored siya. O ito, pangalawa naman, sabi ko rin kanina, ayaw mag-commit pero ayaw ka ring mawala. At ang last no at pangatlong sign na baka ikaw ay back burner lang kapag ikaw lang lagi ang naghahabol. Imagine mo, ikaw laging nag-i-initiate ng plano, ikaw nag-i-initiate ng lakad, ikaw nag-i-initiate ng conversations, 'di ba? Ikaw unang magcha-chat, ikaw gagawa ng topic, ikaw lang nag-e-effort. Ay naku. Kung ako sa iyo, bitaw ka na. Kasi parang ikaw na lang yung may gusto. At kung bumitaw ka man, gusto ko lang sabihin na akin ka na lang. Gawin kitang buko pie. Gawin kitang special. Huy! Mahal, ang bilis sa oras, no? Actually, hindi ko na malayan. Wait mo ako dyan, ha? Uwi na ako sa'yo. Huy! Mahal, tandaan mo ha, Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo, 'di ba? 6 to 9 PM ang time slot. Muli ako Kopo Masaradyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, Kim Chino. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mahal, ingat ka. Love you. What if kaya hindi kayo nagkatuluyan kasi si Kim Chino pala ang para sa'yo? Huy!